Hello, good morning guys. And uh, kahapon di tayo nakapag-upload ng video. Kasi syempre, alam mo na, kapag nag-iibon ka medyo costly, magastos dahil syempre gagastos ka diyan talaga. Nagpunta kami sa nag-site visit kami sa Pampanga dun sa mga new projects nung part-time job ko na real estate. I'm a real estate sa Rise and Shine Incorporated under ILSP. And so far sinerte naman nakabenta tayo ng isang unit. Grabe, nakakita ko ng mga ibon doon. Kasi talaga sa area ng Pampanga dahil nandun si Sir Reiso. Dekalibre talaga yung mga ibon. Ang pangit ng panahon, umuulan. Pero yung mga ibon, bukod sa mataas na lumipad, ronda lang sila ng ronda at ang tagal nila nag-iikot doon. Tas talagang nagiging gatuldok na sila sa layo sa kabila ng pag-ulan. Ang galing ng linya. And ayun nga, I want to share to you sa inyo guys, yung YB ko. Ito, meron siyang sipon. Ayan. Alam nyo guys, pag nakita nyo nagkakaroon ng watery eye, nagtutubig yung mata, both sides or isang side lang, automatically merong respiratory problem. Kailangan yan painumin ng Doxy Plus. Doxy Plus. Kailangan niya na bigyan niya ng gamot agad. Kasi mahirap na pag lumala. Umalis ako kahapon, hindi ko siya na-treat dahil 2:00 pa lang ng madaling araw, nag-ready na ako. Hindi ko siya nabigyan ng gamot. And kagabi, almost 12:00 na ako dumating. And ayun, paghawak ko ang payat niya, and napansin ko, ayan, hindi niya tinutuka yung pagkain niya. Ibig sabihin masama pakaramdam niya, wala siyang gana. And sa 5 birds ko, may isang hindi nakauwi. Yung sa kaibigan ko naman, sa 6 na ibon, sa 6 birds na pinadala niya sa training, may 2 di nakauwi, may isang nakauwi, pero may tama ng tirador. And syempre bilang fancier, medyo masakit sa dibdib kapag yung ibon mo may tama. Pero ganun talaga. And also masakit din syempre pag di ka na uwian, no? Share ko mamaya yung maikling mga videos sa road kahapon, yung mga nakita ko mga ibon naglililipad sa paligid sa biyahe from here sa Cavite papunta sa sa Mexico, Pampanga, sa San Fernando, Pampanga, at sa Tarlac, sa Capas, Tarlac, no? Grabe, ang saya talaga pag nag-iibon ka, no? Parang yung tipong mapapatingala ka, sabi mo, ay, kanino kayang ibon to? Tas ma-amaze ka kapag tinignan mo na medyo matagal-tagal. Ang galing rumonda, tas ang tibay. Lalo yung doon kasi kahapon sobra grabe. Sobrang maulan. Kaya pagpasok pa lang namin ng Bulacan area, yun, grabe ang ulan na. Sabi ko, yari na naman sa Sabado sa training. Talagang mapapasabak na naman sa ulanan. Unavoidable. Ganun talaga, part yun ng pag-iibon. Kung talagang hindi ganon katibay yung ibon at hindi ganon kaganda yung sistema natin para sila patibayin, or yung bloodline na maganda, mabigyan natin ng magandang treatment
or magandang pag-aaruga, hindi rin talaga nila kakayanin, hindi rin kakayanin ng mga ibon natin na makalampas dun sa sa obstacle na yon ng smash training. Okay guys, wait for the mamaya mga sunod na video, yan i-attach ka dito sa video na to, and also kung paano ko to i-treat tong isang to. Okay. Yan guys, so ito, bumili tayo ng kung wala ka pa talagang budget at hindi mo kayang bumili ng bote-bote ng gamot, bili ka lang patingi-tingi. Itong Doxy Plus by Excellence, it's only 8 pesos each, and magandang tulong to sa respiratory problem ng ibon, sa halak, sa one eye cold, sa sipon, no? And grabe kawawa naman tong YB natin. And talagang hindi maganda yung development niya. Talagang mahina yung immune system niya. Pero anyway, pro-life tayo, no? Dating sa mga animals, wala tayong nire-reject diyan. And gusto natin sila mabuhay, na-enjoy ang buhay, kahit hindi natin sila maisabak sa anumang laban. Hello 27D, grabe ang payat niya na, nipis na ng katawan niya. Okay naman yung droppings, pero yun nga, ito mapalag, ito yung mata niya, tapos parang may muta na nga. Ang ganito lang, nayakapin nyo yung ibon, nyo, lapit nyo sa katawan ninyo, para yung isang kamay, ito lapit nyo sa ulo, yan, para mas madali nyo masubukan. Yan, okay. Yan. Yan. Baho. Ngayon, yung bibig pagka mabaho, ibig sabihin matindi na yung infection, no? Kung hindi magagamot agad, mamamatay yung ibon, and sayang naman, matagal din natin hinintay na lumabas sila. Ayun, ganito, ito na yung videos guys ng mga nakuhanan ko ng mga video along the way papuntang Pampanga. Dito ako ngayon sa Mexico, Pampanga. Ewan ko, grabe, ang daming ibon, no? Kasi umuulan, liparan lang liparan yung mga ibon. Galing, no? Ang dami. Smash, tapos